Bakit may pinicturean ba namin o palaki yan ng hiwa? O gano'n namin. Hindi kayo gano'n, yung level ng pagiging boy nyo, hindi gano'n. Hindi kami talaga boy. Hindi kami yun. Pray boy kami. Pray boy. Hindi. So, sobrang foul. Foul yun. Kahit ako, Brad, X na yan. Ganyan pala mag-seryoso ang perfect ni Uncle, no? Perfect. Hindi naman sa perfect yan, pero bilang magkarelasyon, respeto ba? Di ba? Nag-compare lang naman eh. Kung eto. Alam naman natin na average lang ang mga Pinoy. Average lang tayo. Pero di mo naman para ipangalandakan sa mga kaibigan mo na, di ba? Ipakita pa. Tama nga naman. Ba't kasi tinignan niya yung chat? Oo nga naman. Ba't naman? Bakit may pinicturean ba namin o palaki yan ng hiwa? O gano'n namin. Ha? Di ba? Di ba? Ito yung hiwa na sa katako eh. Ito ba yung tabingi? Masuk ito. Ito kakaiba kasi vertical. Ano? Parang skyline ba o ano? Siya ka na. Problema sa inyo mga babae, kayo lang yung tama eh. Pag tayo mali, no? Hindi, picturean nyo. Tapos yung isa na kagam. Ito ba, may ngipin na ano? Ito, may ngipin na ka-dental floss pala. Labang ka? Hindi, ang sinasabi ko, kayo din nagsisendan kayo ng mga sexy na babae. Wala. Nagsisend ba kami ng ganyan? Huwag nyo nang i-deny. Ang problema kasi sa inyo, hindi nyo inaamin. Pero pag kami nagkamali. Wala. Ano bang aaminin kung wala? Ba't nyo pinupush? Kayo lang yung nag-overthink. Kayo yung may problema. Alam nyo, hindi mag-overthink kung walang trigger, kung walang pinagmulan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.